Kaya nandito na tayo sa venue kung saan maglalaban yung dalawang shooter, si Mang Jun ng Bulacan at si Mark Joseph ng San Carlos, Pangasinan. So maya maya ay mag-uumpisa na, 10 o'clock in the morning. Ngayon time check 8:18 in the morning. So andito na yung ibang mga taga Bulacan. Ito po yung venue, yun po yung ring, ang liit. Tignan po natin yung ring. Mas maganda yung laro natin. Katapos yung laro. Kasi yung... So yan, mag-start na po. 47k ang pusta. 15 shots, race to 10. Ada pemirsa tuh yang begini. Kalau pemirsa itu terlalu bangga, mau sedikitnya bye. Kan, soalnya kata nih ada pagpipili tayo dito kang ma. Gusto natin maganda. Ang signal na rin. 2-1. Malit po yung ring, saka malayo yung guhit. 3-1, nangungunang San Carlos. Kunting lakas. Yan, lumipat na rin si Tatay Jun. Idol, laban natin kasama 2-0. Idol, boarding ha. Basta shoot. Kasi mahirap mag-boarding dyan. Ball. Tuwan. Sumusunod yung katawan ni Tatay Jun. Nangungunang San Carlos.
2-0. Nangungunang San Carlos.
All one. Salas naguhit na. 2-1 lamang si Mang Jun. Ulto. Ganda ng laban. Bearing na, bearing. Parehas. 1-0 San Carlos win.